what's up vlog? Punta tayo ngayon sa Talyer ni Palyer again dito. Papacheck natin yung engine support. Pero dadaan muna din tayo sa velocity. Ito ulit, velocity. Gusto na tayo bumili nung trailer arm, lateral arm and saka yung mga pangilalim. ngayon bibili naman natin is engine support kasi medyo nagva-vibrate na siya, and chinek namin yung engine support. Makikita dyan sa sunod na clip. So yun, medyo hindi siya okay, medyo kaya ang feeling nagva-vibrate lalo sa loob, sa may paa, at kaya kailangan namin ipa-check, and yun, papayos namin yun, kaya let's go. Kasama natin yung CRV nung lolo kasi kailangan pa yung kanyang pangilalim. So yun, since itong CRV natin is pang daily, kailangan natin pa-check din yung mga iba't ibang parts para sure tayo sa mga lakad natin, para mas maayos yung driving natin. And so yun, samahan nyo ako. Sarado, velocity. Hindi namin alam kung saan pa uli kami pupunta ngayon. And let's go, let's wait. So yun, malapit na tayo sa Talyer ni Palyer. Medyo malubak nga lang dito, pero buti na lang hindi umulan and hindi siya maputik. Magabok lang siya. So let's go. So yun, waiting game tayo dito kasi marami nagpapagawa din, kaya tara, bababa na tayo. Bumaba tayo, and sabi bukas daw dyan kay Dylan near Jollibee Tambo. So tingnan natin kung meron nga sila dong engine support, kaya let's go again and again and again. Let's go.
cardan sa ating engine support. Yun lang. Thank you for watching. Like, comment, and subscribe.